my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's vlog guys, yan, naimbitahan tayo ulit ng Yatay Ramen and Guriru. Yan, dito lang yan sa Santo Domingo 2nd, Capas Tarlac guys. So yung pinaka-landmark natin, kung alam nyo yung Capas Junction. So ayun na guys, pinagkita ko ng McDonald's. And paglagpas yun ng Capas Junction, Capas Municipal Hall, malapit na lang siya. So pinaka-palatandaan guys, tapat siya ng PLDT Tower, ayan siya. And kung galing kayo ng Tarlac City, ayan, kapag andun na kayo sa Capas Medical Center guys, malapit na lang din itong Yatay Ramen and Guriru. Yun talaga nyo, na imbitahan tayo ulit ng Yatay Ramen dahil may mga bago sila sa kanilang menu. So excited na ako makita yung mga bagong ino-offer ng Yatay Ramen and Guriru. Yan, kung gusto nyo pumunta dito guys, open sila ng 11 AM until 9 PM. So open sila Monday to Sunday. So guys, samahan nyo ako, i-explore natin yung mga pinakaloob ng Yatay Ramen. Tara! Yun talaga yun, balian dito na nga tayo ulit sa may Yatay Ramen and Guriru. So ito na, yung mga bagong nasa menu nila. So ito yung sa mga bento box. Yes, bento box. And syempre yung mga student meal. Dahil ano na, face to face. Yes. Ayan, nag-prepare sila ng mga student meal. Affordable guys, yung ano natin, pinakamura natin dito is 49 pesos. Ayan, may toppings na siyang egg. So ano siya sir, parang chow pan. Oh, parang chow pan. Yan. And sa ano sir, ano itong mga niya? Kung gusto nilang i-toppings. Yan, bali kung meron tayong chow pan dito. Kung gusto nyo mag-toppings, meron tayong chicken wings, meron tayong tempura at gyoza. Red Gyoza. So ito sir, yung sa gyoza how much? 39 pesos, And then ito, 49, and 49. 49 din, plus 49 pesos. So wala mo na 100 pesos guys, pwede na. So student meal yan. Kung gusto nyo naman walang toppings, 49 pesos, pwede na. And kagandahan niya, itong sa ramen nila, Yes, half bowl. half bowl siya. So yung sir, malaki, nasa 200 plus. 200 plus. Pero ito, Affordable yan. Affordable. Ang tawag namin affordable. so 190 pesos. 119 pesos. Sa akin, saktong-sakto lang to guys, no? Kasi yung isang buo nito, hindi ko talaga siya nauubos. Ayan. So yung natin sir, dalawang flavor lang. Oh, dalawang flavor lang. Ito yung shoyu, tapos yung sa miso. Pork miso. naman. O yun. And sa mga pendo wax nila guys, kagandahan nito, may mga sila, mixed vegetables and then syempre yung salad. So ito, yung pinakauna sir, ito yung chicken wings. Chicken wings. So itong pendo box nyo sir, itong chicken, how much siya? Bali ano siya, 129. 129 and then syempre meron tayong pork katsu dito. Ayan, 129 din siya. 129. Tapos kung chicken, pwede na siyang 129. So meron silang dito, pwede kang mag-chicken and pork. So 129. Mas mura yung chicken, Mas mura. 190 pesos. And then syempre, yung kanilang shrimp tempura, ayan siya, 139. Yes. Mas mahal lang siya ng 10 pesos. Pero shrimp siya. Ayan. Shrimp. Kagandaan niya guys yan. May salad na siya, syempre. May dip, so dip mayo, and 1 cup of rice. Tapos may naka-toppings na egg. Yes. Yan. And syempre guys, nung unang vlog natin dito, isa sa mga bago sa kanilang menu, itong mga takoyaki nila. So yung pinurpare sa atin ito ngayon, cheese bomb. Yes, cheese bomb. So may 6 flavors sila. Ito yung crab stick, cheese bomb, salted egg, shrimp, and then syempre yung cheesy bacon. Classic. Yun. So yun talaga nyo na inuulit ko, open si Yatay Ramen and Guriru ng 11 AM to 9 PM. Yan. So Monday to Sunday guys. And kung nag-crave naman kayo ng mga Japanese natin, cuisine. So pwede kayo mag-order sa Foodpanda nila and Pogs PH. Yes. And pwede kayo mag-direct naman sa Facebook page. Yan. And good news na talaga nyo, meron na silang ngayon, birthday package. So worth 3,999. Any desired food on menu worth 3,000 pesos. Consumable yun sir. Yes. Yung 3,000. So sa 3,999 guys, may inclusion na siyang 1 cake na standard 6 inches plus yung party accessories
may kasama na siyang balloons and banners. Tapos, exclusive views of elevated area for 2 hours. And kung gusto nyo namang mag-extend, additional 500 pesos kayo. Kung gusto nyo i-avail yung kanilang birthday package guys, 2 to 3 weeks, kailangan nyo ng pabook sa kanilang Facebook page. And then, upon reservation guys, no, kailangan nyo mag-down payment ng 1,000 pesos. Tapos, good news pala sa lahat ng birthday celebrant, kung birthday mo ngayong araw na to, at nag-dine in ka dito sa may Yatay Ramen, may free kayong shake. So, any flavor sir? Any flavor na. Yun. Cut muna natin. Ayan na talaga news kung napanood nyo yung part 1 natin. Yes. So yung unang na-invite tayo ng Yatay Ramen, halos napakarami nilang in-offer sa kanilang menu. Tulad ng mga ramen, napakarami nilang flavors. Ano yung mga sir, mga flavors na doon sa ramen? Bali, meron tayong black ramen at yung bago natin, tonkotsu ramen. Meron din tayong seafood, miso, shoyu, tsaka beef. So marami talaga kayong pagpipilian. And ito na nga yung bago nila, ito nga half shoyu. Half shoyu. And then yung yung miso, tama? Miso, yes. And guys, meron din silang unli chicken wings. Yan, kung nag-crave kayo ng mga chicken wings. Ilan yung flavors nyo kasi sa chicken wings, sir? So meron tayong 8 flavors ngayon. Yun, dumami sir. 6 flavors pa lang dati. Bali, 10 siya dati ngayon. Bali, standard natin siya ng 8 para yung lasa ma-maintain. Andun pa rin. Oo. Okay, and meron din silang mga chicken teriyaki, yakitori. Yakitori. Yakitori, tama. Yan, syempre, napakarami na mga pagpipilian sa mga kanilang refreshing drink. Yan guys, no, kung gusto nyo mapanood yung first vlog natin dito sa may Yatay Ramen, so ililink ko yung pinaka vlog natin sa pinaka-description. So panoorin nyo guys para makita nyo pa rin yung mga ibang ino-offer ng Yatay Ramen. So sa ngayon, ito nga in-highlight natin, mga new products nila, Beto Box, student meal, half ramen, and of course, ito mga toppings natin. And syempre, huwag natin kalimutan yung mga bago nila, takoyaki. So ito na nga guys, no, titikman na natin yung mga pinrepare sa atin ni Yatay Ramen and Guriru. So, yung ibig sabihin pala ng Yatay Ramen guys is Yatay, it means yung food stall, and then yung Guriru, yung mga nila, grilled products. Yan, tulad ng yakitori. Yan, nung napakita natin sa first vlog natin. And then guys, no, yung pinaka-place, napakaganda. Tulad dito, meron tayong naka-Japanese seat ka. And kung gusto nyo ng medyo, yan, nakaupo kayo ng meron din sila doon. And bago nyo dito sir, yung ang tawag dito, yung Mount Fuji. Yes. Yan, meron na silang painting na Mount Fuji doon. Syempre, andun pa rin yung cherry blossom. So yan, titikman na natin mga Beto Box nila. Syempre guys, so napaka-affordable, lalo-lalo na yung mga student meal. Open na, yung mga taga Dominican na malapit dito, and then Wellspring. So pwede kayong kumain dito, may mga student meal nila. And then syempre, affordable din naman yung mga Beto Box nila. Tara sir, sit. Titikman natin ito nila guys. Shrimp tempura. Yan. So, i-dip natin sa mayo. So, yung kay sir, titikman niya yung pork katsu. So, yan, kung gusto niyo ng chicken, meron din silang chicken katsu. So, kung ito, kompleto na sir. Kasi meron na siyang may vegetable na kayo. Sa mga nagtitipid, okay na okay ito. Itong bento box natin, okay na okay siya sa mga nagtitipid. Sa mga gusto pa magtipid, meron tayong Student meal. Yan. Kakaiba niya lang guys, yung bento boxes, may yan siya. Salad and mixed vegetables. So ito, kung hindi kayo mahilig sa vegetables, so pwede naman kayo mag-toppings ng mga nila. Yan, yung gyoza, yung shrimp tempura, and of course yung chicken wings nila. And of course guys, sa mga nila, ito, mga refreshing drinks yan, nag-offer sila ng mga buko. Sabi ko kanina, shake, yan. Kung nagbe-birthday ka guys, punta na kayo dito sa Yatay Ramen and Guriru, yan, free shake. Masabay dala sila sir, Bali Daddy. Yun. Tikman natin itong Ito guys, tikman natin yung takoyaki nila. Marami naman silang mga flavors ng mga takoyaki. Ako, actually, pinaka-favorite ko rin talaga itong cheese. Ano to sir? Spicy? Hindi siya.
This bomb, 100 pesos. And then 5 pieces na siya. Wow. Sarap. Available din yung classic natin. 10 pieces na yun, 100 pesos din. Classic takoyaki, 100 pesos, 10 pieces. Yes, up to bits. Wow. Yaman na, sir. So next mong titikman guys, itong Manilang student meal. Yan, sabi ko nga kanina, pwede nyo siyang partneran ng gyoza, shrimp tempura, and then chicken wings. For only 49 pesos, yan. Buttered garlic rice. Buttered garlic rice, tama. Tapos yung isa, ano, sir? Buttered garlic rice with pork naman. With Meron pork. siyang toppings ng pork. Okay. 59 pesos yun, di ba? Bali ano siya, 69. 69 pesos, may pork na siya. So, mga student meal, murang-mura. Masasabi ko lang talaga inyo na yung mga student meal nila is affordable, 49 pesos, pero yung quality ng lasa, andun pa rin guys. Wow. Siyempre guys, hindi naman papahuli dyan yung mga ramen natin. So ito yung shoyu ramen. Actually sa akin to, saktong-sakto nga lang. Sabi ko kanina, half siya 119 pesos. So may ano sa sir, chicken. Chicken, yan, meron siyang corn. Siyempre yung noodles niya. And of course, meron siyang egg. Yan. Ano kasi ito sa mushroom? Ear mushroom. And yung kagandahan nung pinaka-broth nila guys, authentic siya. Authentic. So may pinagkukuhanan kayo ano, Supplier niya. supplier. Sa mga ano, ayaw mag-rice. Yan, mga noodles lover. Sa mga ramen lover, perfect na perfect to. Budget wise. Bang muna natin sabaw. Nalaman ko guys no, yung pag-slurp mo, pag sobrang lakas daw ng pag-slurp mo, ibig sabihin, masarap yung ano, yung kinakain mong ramen. So ito guys, titikman natin itong pinaka-salad. So may ano siya, ano to sir? Kani mango yan. Kani mango yan. Oops. May dumurga rin favorite ng kanan niya. Plus shrimp tempura. Yun guys, na habang pinapanood nyo itong vlog na to and nag-click kayo ng mga Japanese foods ng Yate Ramen. Inulit ko guys, pwede kayo mag-order sa Food Panda and Pogs PH. And pwede naman din kayo mag-direct sa kanilang Facebook page. Ilalagay na lang natin dito yung pinaka-Facebook page nila and of course, ililink natin sa may description box. Yan, body next natin titikman guys yung chicken wings and syempre titikman natin yung mixed vegetables niya. Mamuna natin yung mixed vegetables. Buttered nga sir. Yes. Sa mga vegetable lovers dyan. Sarap nga. Favorite mo siguro nga nito sir. Bali, ngayon ko pa lang natin ganyan. Ngayon? Sarap ano. Masarap. Sakto-sakto sa combination ng fried. Tikman natin yung pinaka-chicken. So, syempre guys, i-dip natin. Ano yung pinaka-dip niya sir? Cheese? Sriracha. Sriracha. Actually kung nagda-diet ka guys, sobra na to yung mga bento box nila. Sakto ka dito sa may student meal. Ito, busog na busog ka na. O yan, kung ayaw nila mag-rice, meron tayong ramen na. Yun, yung ramen. Shoyu ramen, affordable. Pero hindi pa rin nag-iba yung quality nila guys. Actually guys, napakarami na nga nung ramen niya. Sa akin, saktong-sakto yung pinaka-half ramen nila. So ito guys, titikman natin itong pinaka-salad. So ba ano siya? Ano to sir? Kani mango yan. Kani mango yan. Oops. May tumurga rin favorite ko kanan.
plus shrimp tempura. Yun guys, na habang pinapanood nyo itong vlog na to and nag-click kayo ng mga Japanese foods na Yate Ramen. So inulit ko, pwede kayong magpa-order. Inulit ko guys, pwede kayong mag-order sa Food Panda and Pogs PH. And pwede naman din kayong mag-direct sa kanilang Facebook page. Ilalagay na lang natin dito yung pinaka-Facebook page nila. And of course, ililink natin sa may description box. Yan, bali next natin titikman guys yung chicken wings and syempre titikman natin yung mixed vegetables niya. Tikman muna natin yung mixed vegetables. Buttered niya sir. Sa mga vegetable lovers dyan. Sarap nga. Favorite mo siguro nga nito sir. Bali, ngayon ko pa lang natin yan. Ngayon? Sarap na. Masarap. Sakto-sakto sa combination ng fried. Tikman natin yung pinaka-chicken. Actually, kung nagda-diet ka guys, sobra na to yung mga bento box nila. Sakto ka dito sa may student meal. Ito, busog ka na. O yan, kung ayaw nila mag-rice, meron tayong ramen na. Yun, yung ramen. Shoyu ramen, affordable. Pero hindi pa rin nag-ibang quality nila guys. Actually guys, napakarami na nga nung ramen niya. Sa akin, saktong-sakto yung pinaka-up ramen nila. So yun, Tarlakeñas, and then syempre sa mga kapasenyas dyan na naghahanap ng mga affordable meal tulad ng mga bento box and then mga student meal, lalong-lalo na yan, malapit sa Dominican College of Tarlac and syempre yung sa Wellspring. Inulit ko guys, pinaka-landmark natin. Kung alam nyo yung Capas Junction and then usog kayo ng konti, Capas sa Municipal Hall, konti-konting usog na lang guys, andito na kayo sa Yate Ramen. And kung galing naman kayo ng Tarlac City, paglagpas nyo ng Capas Medical, tama ba? Yes. Capas Medical Center, right side guys, makikita nyo na itong Yate Ramen and Guriru. Yan guys, no, kung gusto yung pa-deliver, pwede kayo magpa-deliver sa Food Panda and Pogs PH. So open sila Monday to Sunday, 11 AM to 9 PM. So guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang